kapudipis. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Pinoy Merienda. Ayan, meron po tayo ditong pansit palabok, lumpiang toge, At meron po tayong empanada. na iba't ibang flavors po yung empanada natin. Yes. At meron tayong suka na may pipino. Ang drinks natin, Coke. Apo. Mga kapudibis, ang ginamit po natin na noodles ay excellent noodles. Yung color orange po na pang palabok po talaga. Yes. So yung palabok po natin ay inspired by Queen Natsu's palabok recipe. Kung gusto po ninyong matikman, i-check nyo na po yung kanyang channel, Queen Natsu. Ayan. Yes. Wala po tayong online collaboration ngayon mga kapudibis. Kaya mag-pray muna tayo. Apo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Apo. Manganta na kay kapampangan. Apo. Okay. Unang supo tayo. Unang subo nga. Gusto ko yung unang subo po to. Sige. Tapos sausa mo dito sa madaming pepino. Oo, mga kapudibis. Oh, unang subo para sa inyo. Unang subo para kay Ariel Apostol Polintan. Ayan, belated happy birthday po. Belated po, para happy sa birthday. inyong unang subo. Kain Yes. po tayo. Kain tayo. Sarap. Pa. Ang sarap ng sausawan. Ito. Daming pepino. Sarap. Galing mo. Hindi bumaba. Hindi sila bumitaw. Galing, no? Hindi sila bumitaw. Katakot sila. Ayaw nila masaktan kasi. Ayaw na magpakain sa'yo, kamo. Masarap to kasi recipe ni Queen Nuts. Yes, Sarap special. to. Special niya. Special na to. Kaya mga kapudibis, kung hindi nyo pa siya napanood, punta na kayo sa kanya. Yung palabok po niya masarap. Yung palabok niya, meron po tong tinapa. Nilagyan din po namin ng tinapa. Kung paano niya niluto, ganun na ganun siya. I'm sorry mga kapudibis, kumuha ko ng extra sauce. Apo. Parang kulang. Kulang ng sauce. Pinya pa. Gusto ko yung madami din. Oh, sarap. Sita. Ayan. Yan, sinong mahilig kumain, mahilig sa palabok. Try nyo na. At syempre gamitin nyo excellent noodles. At available sila sa mga supermarket. Robinson. Ayan. At meron din ako nakikita sa palengke, meron na din. Ito. Ang subo. Sarap. Yung malalasahan mo talaga yung tinapa. At saka yung noodles na sarap. Nagbabounce sa bibig mo. Nagbabounce siya. Kaya yung noodles, di katulad ng ordinary na noodles na pampalabok. Ito, medyo mataba-taba yung noodles po niya. Pampalabok po talaga siya. Hop. Tsaka malambot, no?
Siyempre, meron din siyang chicharon at egg. Try natin empanada. Empanada. Ito yung ano, parang tuna. Ito. Ay! Ah, Ham yung sa akin. Ham tsaka cheese. Ham ba to? ito tuna siya. Mm. Sarap. Ano na? Masarap siya. Manamis-namis. Kasi may cheese tsaka ham. May cheese na naman. Sarap. Hipon. Ay, meron nahulog. Isa. Meron bumitaw. Siguro nasasaktan yung... Hugot yun ah. Cheers! Sarap. Magaling talaga magluto si Dada. Paborito din kasi namin dito ng palabok eh. Sarap. Hipon. Balaw. Ang sarap ng sausawan. Ito pa may pipino. Ang sarap na ano no? Lumpiang tauge. Magulay. Magulay. Hindi ka tayo nipid. No? Sarap. Tsaka mabigat sa tiyan. No? Matataba kasi. Kaya pag makalain na mataba, masarap yun. Gusto ko lang i-shoutout si ano,
Mamshi I Vlog. Hi, Mamshi I Vlog. Sis Irish. Yes. At sa kanyang mami na si Mami Rose. Mami Rose. Makapudilis, meron din channel sila. Oo, Ma'am, she I vlog po. Mm-mm. Ang sarap ng mga kinakain nila at ang lambing ng kanilang mga boses. Yes. Anong oras na lang kami natutulog niyan? Si Mamshi Rose. Alam Ay, niya Mamshi Liza. Ay, Mamshi ano? Si Irish. Sis Iris. Alam niya kasi maaga ako natutulog yan eh. Alam niya kasi maaga din akong gumigising. Alam niya nag-gym ako. Mabait sila. Napakabait niya. Sarap. Kailangan natin dandahan kasi yung natin maririnig sa mic, maingay. Saka may natutulog. Baka magising. Sarap. Dahan-dahan lang. Masarap na ano kaya to. Tapos, sarap. Empanada. Mga kapudibis, Queen Natsu po, huwag niyo kalimutan. May hangin sa akin, no? Ay, oo nga. Mag-subscribe, ilik yung kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. Opo. Meron siyang bagong upload na naman po ngayon. Gumawa siya ng noodles. Gumawa siya ng noodles po. Check nyo na po yung kanyang channel ngayon. Kaka-upload lang po niya. Sarap po. Ha? Sarap. Ang sarap damig-ay. Titikman natin to. Tara, tingnan mo ako ano flavor niya. Ulaan mo. Kasi chicken, tuna, tsaka cheese. Pag nanala ko, Sa'yo na. ayoko. Akin yun. Ito? Oo. Bilis. Ano? Ayoko, busog na ako. Bilis na. Di pinapakita lang yung sing-sing niya, oh. Bilis na. Loko, hanggang, tuna. Giniling. Ay, baboy. Baboy. Mga ati tayo. Meron pa ako. Engaged na si BBM. Sa mga nagbabalak dyan, wala na kayong pag-asa. Sino naman? Abangan nyo guys. Engaged na siya. Pakita mo nga. Pupunta na dito sa bahay na. Pakita mo nga. Yun nga. Oo. Pupunta na siya dito. Wala na kayong chance. Tawa kayo.
Hati tayo ha. Busog na ako. Yan ating kapatid. Isang subo para maapos. Wala na. Ang sarap. Mga foodies, naubos po natin yung pansit palabok po natin at ang lumpiang toge at ang mga empanada natin. Mga foodies, itry na po ninyo ang excellent noodles na pansit palabok. Masarap po siya, hindi po siya katulad ng ordinary na palabok noodles po. Paki-check na po ipaki-check na lang din po ninyo ang kanilang link nasa description box po namin at available din po sila sa Shopee at Lazada at meron din po sila sa supermarket, Robinsons at saka sa Save More at Palengke. Yan. Mga foodies, dahil Friday po ngayon, magsi-shoutout po tayo. Gusto po namin magpasalamat sa mga members po namin sila, Queen Natsu, at saka si Remy TV Watkins, Platinum B, at Golden B naman po, PG Family Mukbang, Ma'am Shiroshi, Joby Tenorio, Books Cooking, June Pig, Jojep Channel, Emma Ticker, Julian TV, Coach Foodie, It's with Alma, Jobel Yamamoto, Iñaki TV, ang Paslupang Burgis, Beans and Chona, Simple Bistak Mukbang, Ma'am Shi I Vlog, Mary Mukbang, Mother Shingo at Raw and Cook Food ASMR. Meron po sila mga channel, please bisitahin po natin sila at mag-subscribe na po kayo. At gusto din po namin magpasalamat sa mga nagbigay ng star sa amin sa Facebook page sila. Balocana Cutir Garcia, thank you so much po. Saika Aisha, Josephine Abasin Ocol, Lisel Quiribin. Ayan, thank you so much po sa binigay po ninyong star sa amin sa Facebook page. At shoutout din po sila Dina Vitaliana Vallejos, Jane Mactal, Grace Ann Capuli, Mary Ann Nickpil, at si Jojo Ocampo at si Loida Cruz. Ayan. Hello po. Thank you so much po sa Timatibay. At si Leia Payawan at sa kanyang asawa, happy birthday po, Ariel Apostol Polentang. Ayan. Happy birthday po. Happy birthday at sa kanyang baby na si Baby Allison, happy birthday. At shoutout po kay Your Wawa at Senior Maymay at Jason Laksamana. Ayan. Mga foodies, kung nagustuhan niyo po ninyo ang aming video ngayon, please paki-click po ang aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Ayan mga foodies, ganun din sa Facebook page namin. Follow nyo na po. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BPM, at ang Instagram ng The Foodie Bee. Ayan mga foodies, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!